Magandang araw. Pumunta nga kami ni Mrs. ngayon sa UP para i-test ulit yung scav muffler at yung stock muffler ng sabay. Yan, kasi kung alam nyo, nakwento ko na ito dati na nag-install ako ng dual valve muffler cutout dito sa kotse natin. So, pwede nating paingayin yung kotse at pwede rin nating patahimikin in just the push of a button. So ngayon, tetestingin namin ni Mrs. ulit kasi medyo matagal na hindi namin ito nalabas. Alright, so mapapanood nyo yan. Mas maganda gumamit kayo ng earphones para marinig nyo ng maayos yung tunog ng tambucho natin. May explain ako sa kanila. Gusto nyo malaman yung kaibahan ng scav sa ng stock na tunog? Ito yung stock na tunog. Sobrang tahimik. Dinig mo yung music niya. Gusto mo ng scav. Ito. Diba? Naririnig ko yung ataw natin ngayon. Yan, nakaskap tayo nito. Yan. Dito ito tahimik. Dadaan ka sa mga subdivision, tahimikin mo. Yan. Nandahan ka lang. Dito sa part na to, tinitesting natin na palipat-lipat, ginagawang maingay, tsaka pinapatahimik natin, depende sa speed. Dito tahimik na tambucho ginagamit natin, naka-stack tayo. Dito ililipat ko na sa scav muffler. Dito gamit ko ulit yung stock muffler tapos gagawin ko ulit na scav. Itatawag ko to. Ayan, so narinig nyo na yung difference pag dilipat natin sa scav at ibalik natin sa stock yung muffler natin habang bumabiyahe. So maraming salamat sa panonood. Pangalawa po to sa video na ginawa natin na feature natin yung dual exhaust cutout. So part 2 na ito kung tutuusin. Salamat and see you sa next video.